ka daw kapag yung laman nito is ice cream talaga. Kasi madalas, di ba, nabubudol tayo yung laman niya, parang lagi na lang isda. So, check natin kung middle class kami. Hi mga be! Welcome back to my YouTube channel. Kamusta kayo? Sana okay lang tayo at nasa ayos ng kalagayan. Lockdown pa din, na-extend yung ECQ. And we're hoping and praying na matapos na tong COVID-19 crisis na to. Sa video pala na to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung typical na laman ng aming refrigerator. Okay? So, please do subscribe sa mga bagong viewers para dumami-dami naman ang Team B. Yes, may team na tayo. Anyway, so tawagin ko lang yung hobby ko para sa camera. Ayan, so yung ref namin, na 2-door siya. So, feeling ko ito yung perfect ref para sa amin. Hindi siya masyadong malaki, hindi siya masyadong maliit. So, magsa-start tayo sa kung ano-ano yung mga nakasabit sa ref namin. Okay? So, syempre, meron kaming bill ng kuryente at saka bill ng tubig. So, yung bill ng kuryente kahit lockdown, binayaran namin to kasi ayaw naman namin mag-pile up yung mga bills namin. Tapos, meron kaming mga pictures dyan galing sa mga souvenirs, sa mga birthday ng mga anak ng mga kaibigan ko. Ayan. So, mga wedding at saka yung birthday ni Tia. Start ako sa upper part ng ref, yung pinaka-freezer. Ayan. Yun yung overview ng freezer namin. So, disclaimer lang, this is not to brag kung ano man yung laman ng ref namin. But, more or less, lockdown man o hindi, ganito yung laman ng ref namin. Basically kasi, malayo yung mga establishments dito sa lugar namin. More or less, ganito yung laman niya dahil everyday ako nagluluto, kaya dapat lagi itong may supplies, okay? So, start tayo dito. And, so, meron akong 2 crabs. 1 kilo to na binili ko, but Ives kasi is allergic sa mga seafoods, kaya matagal-tagal na din to. So, mga 2 weeks or more. Kasabay nito yung aking shrimp. Yan. 1 kilo lang din yan, pero dahil nga ako lang kumakain, tumatagal siya. Meron akong medyo mahirap magkagat. Meron akong ribs. Ayan, tumigas na siya. Spare ribs to. Meron akong cook ham. So, itong klase ng cook ham na to, ito yung hinihiwa ko pag gagawa ko ng ham and cheese sticks. Tapos, meron din akong liempo. Yan. So, yung liempo, madalas ito yung ginagamit ko sa sinigang, sa lutong kamatis, at kung ano-ano pang putahe. Tapos, ito naman parang liver ng baboy. Ayan. So, bumili kasi yung kuya ko, so nagpabili din ako. Kasi masarap daw siyang inerienda. Ano yung parang mamarinate mo daw, tapos ipiprito, tapos isasaw-saw sa suka. And then, I have another ham. Pero this kind of ham is perfect for breakfast naman siya. I also have squid balls and fish balls. Ayan. So, pwede din itong pansahog sa pansit. I have 2-pack sisig. Ayan. So, this is a Kapampangan brand, a local brand. It's called Mekeni, which means halika in Tagalog. And another frozen item is tocino. Ayan. So, hindi ako madalas bumili ng parang 1/4 na tocino, pero dahil wala nung 1/2, bumili na lang ako ng 2. So, natuto ko na yung isa. Meron akong cube ice. Meron akong nabasa sa social media na middle class ka daw kapag yung laman nito is ice cream talaga. Kasi madalas, di ba, nabubudol tayo yung laman niya, parang lagi na lang isda. So, check natin kung middle class kami. So anyway, joke lang yun. But I really have a sweet tooth. Ano yung sweet tooth ko? Malala. So kailangan lagyan ko yung sweets sa ref. Pero hindi naman to the point na nakakarami ako.
Tanggalin muna natin yung part. Next one is butter. I also have, ayan. Mushroom. Hindi. Marinated chicken skin siya. Ayan. So, hinay-hinay lang. So, hindi ka middle class. Middle class ako pagdating sa chicken skin. Meron akong, ano to? Quarter leg chicken. I think this is ground pork. Also have parang ulam burger patties. At hindi pa natatapos sa chicken skin ng ating cholesterol. Meron tayong chicharon bulaklak. Okay. So, proceed na tayo. Yan, nahulog na lahat. Proceed na tayo sa ating door part. Itong bandang pinto. Isa sa mga hindi mawawala sa freezer namin is hot dog, french fries. Ayan, yung dalawang yan. Hindi sila nawawala kasi parang yung hotdog pwede siyang ipang merienda pag sa sandwich, tapos fries, diba? Snacks. Meron ding hash brown, hindi masyadong nagagalaw kasi hindi mahilig sa ibes dito. At we are always samgy ready, kaya meron kaming pork ready for samgyeopsal at ang aking milk tea. So, kahit madalas ako mag-milk tea, hindi ko siya nauubos. So, nilalagay ko lang siya sa freezer tapos kung kailan ko siya gusto. Basta gusto ko lang yung idea na lagi akong may milk tea sa ref. Eto na yung next part. So, mag-start tayo sa eggs. Yan, di pwedeng mawala yan habang lockdown. So, wala lang kaming supply ng itlog na maalat ngayon, pero lagi din kaming meron nun. Tapos, we have cheese. Ayan, mga masirang kalamansi na, tubig. Itong tubig na to kay Dylan to, so hindi kasi siya umiinom pag nasa baso. Tomato paste, tomato sauce, mayonnaise, milk. Itong soft drinks naman na to, bumili ako ng mas maliit kasi napapansin ko pag yung 1 liter or 2 liters yung binibili namin, mabilis namin siyang makonsume, so para hindi masyadong tumaas yung sugar namin. Meron akong fishball sauce dito, chocolate, tirang ulam. Feeling ko siraan na to, so labas na natin. So comment down below yung mga nakaka-relate na feeling mo nilagay yung ulam masarap para hindi masira, tapos makalimutan mo siya. Okay. Meron din akong evap kasi nagsopas ako kamakailan. May apples. Meron ako. Ito, walang pagkukunwa rito. Ganito talaga yung ref namin. Hindi ko siya inayos ngayon. Parang tirang tirang spaghetti sauce. So, ginagamit namin to sa paggawa ng pizza. Corned beef, tira din. Ito, tinapa. So, super balot siya kasi mangangamoy pag hindi nakabalot. This is for Dylan. Walang Yakult sa supermarket since February yata. So, nahirapan ako maghanap. Ito naman, parang yung butter na ginamit ko kasi nagluto ako ng kwek-kwek kahapon. So, parang feeling ko magagamit ko siya. Kaya nirap ko siya. Maliit na lettuce. Tira ng samji. Luya. For Dylan again, Chucky. Chucky, kasi nga wala akong makitang Yakult. Tsaka sopas, tira namin. So, favorite to ni Dylan. Favorite niya yung soup. Meron akong sauce pag nagsha-shawarma ako. Upos na din to. Hindi ko alam kung saan makakabili. So, comment down below kung alam niyo kung saan nakakabili ng brand na to. I think it's from Japan. Binigay lang sa akin ng best friend ko. Masarap siya sa shawarma. We also have 2 pirasong mangga, 3 pirasong gatas, Dutch meal again for Dylan. Meron akong asisarong bulaklak na, ito, nalaga na to, na foil na to. So, ipiprito na lang siya. Tirang ulam. Ito, tirang biko. Binili namin sa kapitbahay. Dahil nga, lagi din ako may pork for samgyeopsal. Dapat meron ka ding paste. Ayan, samjang. Medyo nahihirapan ako sa pwesto ko, guys.
This is naman mushroom. Yung canned mushroom. Kasi hindi ko na ubos yung isang buong lata. Kaya nire-ref ko, sayang naman. Saging na saba. Tumanda na sila sa ref. Pineapple juice. Lumpia wrapper na parang nag-bent na. And this one is one of the products dito sa aming town at sa aming province sa Pampanga. It's called Grandas Sensival. So, gumagawa sila ng delicacies like Sensival, Silvanas, Butterscotch. Medyo nahirapan ako kaya kumuha na ako ng upuan. Alam mo na yun, sa katabaan na din siguro. Anyway, dito sa gulay part, tataas ko na lang. Para, lagi din Samji ready. Sabi ko nga pa ulit-ulit ako. Meron akong iceberg lettuce. So, if I'm to be asked, mas prefer ko yung iceberg lettuce kaysa sa green ice lettuce pagdating sa pagsasamgyupsal. And, yung iceberg lettuce, mas madali na tanggalin siya pag mas magaan siya. The more na mas magaan yung lettuce, the better kasi madaling tanggalin yung part niya na ganun, di ba? So, pag kasi mabigat siya, yung tendency nun, hirap kunin yung dahon niya. So, take it from me kasi nga, di ba, finisher namin yung Yujong Korean restaurant dati. So, kami nagmamanage nung dati before namin binenta. So, medyo may mga tips ako sa pagsasamgyupsal. We also have this, we call this sweet sauce. So, this is one of the trademark of Yujong Korean restaurant. Recipe to ng mama ko. So, aside from samjang, ito, ginagamitan din namin siya ng sweet sauce. Kasi pag samjang lang parang sobrang alat niya. So, ito nababalance niya. So, marami din tatanong sa akin yung recipe nito. Sayote. Kasi madalas akong magtinola. Carrots. I have celery, tomatoes, onions, patatas, and Korean barbecue sauce. This one I bought in SNR, I think. Yan. So, perfect siya for bulgogi. Parang wala ka na masyadong kailangan i-mix pag magbubulgogi ka. So, this is really for those who are craving for Korean dishes habang lockdown. But make sure, diba, pag lalabas kayo, be safe. Okay, so, we're done with our refrigerator raid. So, yung key lang dyan para ma-maximize mo yung ref mo, marunong kang isiksik yung mga gamit-gamit at mga pagkain. Gaya ng pagsiksik mo sa maling tao. Alam na yun? Ayan na, nahulog na. So, thank you for watching this vlog. Again, be safe everyone. Continue praying na matapos na tong crisis na to. And I hope to see you on my next vlog. God bless